So, ganyan lang. Ikot-ikot lang. Mamaya, makikita nyo na ang ating ensaladang talbos ng kamote. Ang sarap ng gising sa umaga. Ako si Bogsky and welcome to my YouTube channel. Tamang-tama, excited ako dahil talagang matagal ko na itong gustong ipakita sa inyo at matagal na akong kumakain ng mga ganitong gagawin natin. Gagawa tayo ng salad, yung tinatawag na salad na ilalagain lang natin yung talbos ng kamote. Kaya panoorin nyo lang kami, napakadaling recipe. Kaya umpisahan na natin. Ito lang yung ating mga kailangan para sa ensaladang talbos ng kamote. Talbos ng kamote, sibuyas, kamatis, suka at bagoong isda. So, eto na, umpisahan na natin. Nag-ready na tayo para dun sa ating lalagyan para kung saan tayong maglalaga ng talbos ng kamote. Inaantay ko lang kumulo habang inaayos din namin yung ating mismong main ingredients na talbos. Habang pinapakuluan muna natin na kumulo yung tubig, madami akong share pagdating sa mga ensaladang talbos ng kamote. Una pa lang, maliliit pa lang kami, hindi yan nawawala sa aming mga bakuran dahil si Mama at si Papa talagang mahilig magtanim ng mga iba't ibang gulay at isa na doon yung ating talbos ng kamote. Kaya talagang natutunan namin kumain ng mga ganitong pagkain, especially sa aming tatlong magkakapatid. Once na talagang nagsama-sama, hindi nawawala yan sa aming mga recipe, especially sa mga Cubilla family. Pagdating sa mga pagkain ganito, talagang patok at palagi kaming hinihingaan din ng aming mga kapitbahay na humingi ng talbos. Huwag ka, pagdating si Mama at siya ang talagang nakatoka at pinagpaalam na humihingi yung aming mga kapitbahay, sasabihan pa ito ni Mama at tuturuan pa. Kung kukuha daw ng mga talbos, habaan na para yung tangkay nito pwede rin nilang itanim sa kanilang bakuran. Kaya talaga pagdating sa mga ganitong uri ng pagkain, panalo yan sa amin. Kaya mamaya ipapakita lang namin kung paano lang ito ginagawa at para matutunan ng iba na kumain ng mga gulay tulad ng ensaladang talbos ng kamote. Ngayon, pwede na talagang kulong-kulo na. Wow! Pwede na natin ilagay yung ating talbos ng kamote. Kung iisipin nyo guys once na sa Pilipinas talaga makikita nyo yung pagkatalbos. Dito, ang mga nabibili namin, basta lang masabi lang talagang talbos ng kamote, yung leaf na lang yung kanilang mga binibenta na nakatalagang nakapak na. Pero kahit papano, yan ang hindi ko nalilimutan nung kami ay bata. Dahil sa talbos na yan, palagi namin yang kinakain, especially ng aking assistant na si Cathy. Ganyan lang magawa, especially once na linalaga natin, binablanch lang kung tawagin. Para hindi siya talaga lutong-luto at para yung sustansya ng talbos, nakakain pa natin. So, wow na wow sa panibagong recipe. Simple man ito, pero palay, kain namin dito at talagang busog-lusog kami. So, ganyan lang, ikot-ikot lang, mamaya, makikita nyo na ang ating ensaladang talbos ng kamote. Konti na lang at ililipat na natin siya at para simulan na ang ating paghahalo. Wow na wow sa umaga at maraming salamat sa masarap na recipe. Ngayon, ililipat natin siya para masala lang yung tubig na sa pamamagitan ng salaan. So kahit papano, madry lang ng konti dahil mamaya magmi-mix na tayo ng sibuyas, kamatis, bagoong, suka. Panalo. Ready na. Pwede na natin ilagay yung ating mga sangkap para dun sa ensalada tulad ng kamatis. Wow! At the same time, yung sibuyas. Baka nagtataka kayo hindi ko hinulog para iyon yung ating ipapandekor dun sa topping sa ibabaw. So ganyan lang guys. Imi-mix-mix lang natin. Para magkalasa yan mamaya, ipapasok natin yung ating bagoong isda. Yan. Yan ang hindi nawawala at kapartner yan talaga once na nag-e-ensalada tayo. So okay lang yan, Kati, parang kulang pa. Dahil minsan hindi rin natin nalalasahan. At the same time,
kami, naglalagay kami ng kahit papaano ng suka. Wow! So, pag ganyan, nakikita nyo na guys, panalo na naman sa mga taong mahihilig kumain ito. Ganyan ang gusto kong makita once na gumagawa kayo ng ensaladang talbos ng kamote. Ito na yung ating finished product ng ensaladang talbos ng kamote. Panalo sa sarap at panalo rin ito guys once na mayroon din kayong fried fish or any kind of fish. Basta may ensalada sa bahay, pagsasaluhan na yan. Kainan time! Sana nasundan nyo lang ang simple nating recipe dito sa bahay ni Kuya. Ito yung ensaladang talbos ng kamote. Pagdating sa mga ganitong pagkain, panalo yan sa amin dito sa bahay at lalong-lalo na sa mga Cubilla family at sa mga taong mahihilig kumain ng gulay. Shout out sa lahat ng aking kaibigan, family, friends, classmate, Cubilla family, Labasan family, Wane family, Dolento family, Tele family, Eloy family, Naungayan family, Tamundong family, to all my ES Pinoy family here in Singapore, BFF Joy, Michelle, Jaime, Grace, ingat kayo palagi at sana palagi nyo rin akong sinusubaybayan sa aking ginagawa at pang-araw-araw. At maraming salamat sa lahat ng mga taong naniniwala kay Boxky, Romel Asuncion, Norms, at Arnold Aringo, Yuri, isa-isahin ko pa, Tadeo family, Luna family, Tan family, Brian, maraming salamat, and Jennifer. At sa lahat ng mga nakakakilala kay Boxky, maraming salamat. Dong Ines family, Fe, maraming salamat sa kaibigan ng ate ko sa Novaliches. Ninang Tessie Tomas, maraming salamat at alam ko, paborito nyo rin itong simple naming lutuin. Huwag nyo lang kalimutang mag-like, share, or comment, and click subscribe my YouTube channel. Ito si Boxky na handa at palaging nagbibigay lang sa inyong mga guide sa tulong ng aking assistant na si Cathy. Again, magandang umaga and thank you.